po mga kapatid, and welcome to our second episode of Band Together Flute Tutorials. And ako po ulit, si kapatid na Ana Marie Santos. Wala po sa lokal ng Santa Rosa, distrito po ng Calamba City. Kahapon po sa ating pong topic, sa ating pong episode 1 ay diniscuss po natin yung tatlong parts po ng flute na alam po natin na hindi po siya isang buo na nakalagay sa flute case nga po din. Nahati po siya sa tatlong parts. Ito po yung head joint, ito po yung body, at yung foot joint. At pinag-aralan din po natin kahapon kung paano po natin patulogin using our head joint. So ngayon po, naka-assemble na po siya ngayon para po tayo makapag-aral ng ating first note. Bago po muna yan, lagyan po natin ng numbering ating fingers. So dito po yung left hand. So ito po yung thumb. Tawagan na po natin siyang thumb. And then ito po ang ating index finger number 1. And then number 2, yung middle. Ring finger is number 3. At number 4 yung ating pinky. Kung naalala niyo sa ating guitar tutorial, pareho din po ng finger position natin, pati yung numbering natin. So, thumb, 1, 2, 3, and 4. Then, sa ating right hand naman po, syempre ito po rin yung thumb. And then, the same, index, 1, 2, 3, and 4. So, gagamitin po natin siya dito po sa ating, mostly dito po sa ating middle part ng body ng flute natin. So, kung makikita po natin, yung unang-unang key na nakita natin, hindi po natin yung pipindutin. Okay? Kundi dito po tayo sa pangalawa. Yan po yung lalagyan natin yung number 1 finger natin, para po yan dito. And then, itong number 2, hindi po siya para dito sa pangalawa. Mag-skip po tayo ng 1 key din po. So, dito po tayo. Sumunod. Then, itong number 3, ay para po yan dito. Yun na po sa sumunod. And then, ito po number 4 natin, yung pinky, dito po yan. Para po sa, yan, yung parang kuntil. Or we call it G-sharp key po. And then, yung thumb natin, meron po tayo ditong dalawang pinipindot. Ito pong isa, and then, ito. Pero dito po tayo sa, yung mas malapad po. Yan po yung gagamitan natin. Most of the time, gagamit po natin yan. Para dyan po itong ating thumb. Either dyan or dito. Pero for now, dito po muna natin gamitin. Sa atin naman pong right hand, bilang po tayo ng dalawa, nalilibanan po natin na key. Hindi po natin pipindutin. Ito po. Hindi po natin pipindutin yan. Ito at hindi rin po. So, ito po tayo. So, meron po tayong nilaktawan na dalawang keypads po dyan. So, yun po yung number 1. Sumunod po ha. And then, number 2. Then, number 3. Para po madali, yung tatlong bilog na yun sa huli, bago po mag-ito, hindi po siya bilog, diba? Tingnan nyo po. Hindi po siya bilog. Ito pong tatlo ay bilog. So, dyan po yung tatlong finger natin na 1, 2, and 3. Dyan po natin nalagay sa dulo. And then, ito po yung number 4 natin. Para po yan dito. Para din po siya dito. At dito. So, kailangan flexible po yung ating pinky dito po sa right hand. Okay. Dyan po siya. Okay. Yan po yung left hand. At dito po yung 4 natin. And yung thumb. Then, right hand. Yan po. 1, 2, 3, and then 4. So, yung thumb po natin, sa right hand, wala pong ginawa. Kundi magsusupport po tayo sa flute. Ito po yung ating flute chart. So, ito po yung sa ating left hand. Ito pong part na to. Ito po yung for our right hand. Kung napansin nyo, may naka-shade po yan. Ibig sabihin, yan po yung pipindutin natin pag naka-shade po siya. And then, the rest, ito po yung para sa 2 and 3 finger. Hindi po siya naka-shade. So, hindi po natin siya pipindutin. Then, dito po tayo sa right hand. So, yung tatlo po, hindi po sila naka-shade. Ang naka-shade lang, ito yung ating number 4. So, yun po yung first note natin. Ang tawag po sa kanya ay letter B. At pag nakasulat po siya sa note, andito po siya. Siya po ay nasa pangatlong line sa ating staff. So, tutugtugin po natin. This is whole note ng letter B. So, 4 counts po natin tutugtugin. And then, ito po, since half note, tig to 2 counts, 2 counts, 1 count each.
And then, ito po yung tinatawag na 8 note. So, sa isang count, dalawa yung tututugin natin. So, mas mabilis po siya. Kapatid, na pag-aralan po natin from previous episodes, naturo na po sa atin yan, mula po sa piano tutorial, pati po sa violin and guitar, at pati rin po sa drum tutorial, yung ating pong basic rudiments of music. So, alam na po natin ulit kung ilang count yung pong whole note na tinatawag, at half note, quarter note, at 8 note. So, yun po yung gagamitin po natin exercises. Gagamitin po natin ito ng metronome para mas eksakto po yung ating bilang. So, gagamit po tayo ng tempo na 60 lang po. So, 60 per beat. So, 1, 2, 3, 4. Yan po yung ating 2, 3. So, ito po ay 4 counts. Start po tayo dyan. Then, take 2 counts. Take 1 count. And 2 notes po per counting natin. 1, 2, 3, 4. So, nakuha na po natin yung ating first note, yung pong letter B. Yan po kung naalala nila. So, ganun po ulit yung sound. Ngayon, next note natin ay yung same pa rin po yung right hand natin na ito lang po yung ating tutugtugin. Pipindutin natin yan. And then, yung pong left hand natin, dadagdagan po natin ng number 2. So, mula po kanina na meron tayo sa thumb, and then yung 1, dagdag lang po natin itong 2 para makreate tayo ng panibagong note. Gaya po na na-mention natin kanina, para din po siyang letter B, dinagdag lang po natin itong number 2. Lagyan po natin ng shade dahil pipindutin po natin yan para po sa letter A. Yung right hand natin, pareho pa rin po. Ang letter A po ay nakasulat po dito sa staff, dito po sa tinatawag na second space. Kung naalala po ninyo sa mga dati po natin mga tutors, na-mention nila kung paano magbasa sa ating staff. May tinatawag na line note at space note. Ang A po ay nasa pangalawang space note po. So, ganun pa rin po. Gagamit pa rin po tayo ng metronome para tugtugin ang mga ito. Yung ating episode for now. Pinag-aralan po natin yung ating letter B. Ito po ulit, letter B. So, tandaan po natin yung kung ano po yung mga pipindutin natin. At kung saan po siya nakasulat sa ating staff. At yung letter A po. Okay. So, ang letter B po, yan po. So, thumb, 1. Yun lang po pindutin natin. And then, right hand, yung number 4 lang po. So, B. Then, dadagdag lang po natin itong number 2. Bababa lang po natin yan. Para maging letter A. Nakuha po mga kapatid. Sana po nakuha nila. At nag-enjoy po sa ating po episode ngayon. At kita-kita po tayo ulit bukas para po sa panibagong episode natin. At tuturuan ko pa naman po kayo ulit ng mga 2 o 3 nota ulit bukas. See you po ulit at maraming salamat.